umaga mga igan, pambabastos, iskandaloso at higit sa lahat labag daw sa batas. Yan ang opinyon ng mga kontra sa art installation ni Video Cruz, ang politeismo na kasama sa exhibit na kulo na kailan ay pinasara ng CCP. Ang Archdiocese of Maynila ay magkakaroon po ng araw ng penitensya sa August 26 para raw sa kapatawaran ng mga tao nagkasala kaugnay nito. Pero ang matinding pagbati ko sa obra ni Video, panunupil nga ba ng freedom of expression? Professor Winnie Monzon, good morning. Good morning, Igan. Good morning. Prosesyon, magdasal ng paluhod, talagang humingi ng reparation. That's good. Kung ayan ang dapat answer nila. Kahit wala yung exhibit. You turn the other cheek. Pero alam niyo sa akin, mga kapuso, Igan, basic na basic po yun eh. Prinsipyo ko. I may not agree with what you say, but I will defend to the death your right to say it. Ayun. Simple lang yon. That's my first point. Number two, and I understand, hindi ko alam, tanungin natin mamaya sa atin guest. We will ask that question later. Number two po, nakikita natin yun, mga statua ni Jesus Christ, hindi ba? He is nakahubad. He is, yung with crown of thorns. Siya ay mocked. He was tortured, he was reviled. Di ba? Nakikita natin yan. Oo. Hindi ba natin pwedeng masabi na itong nangyari, yung ginawa nitong artistang ito, is his rendering of what he thought would be the kind of torture and mockery and revilement that Jesus would suffer in this day. In other words, if Jesus were here today, ano kaya ang form of torture na gagawin sa kanya? Di ba? And yet, he forgave them, and he loved them, he turned the other cheek, etc. No? And the third is, alam nyo, pag may nangyayaring ganyan, sinasabi kasi ng iba, no, ha? Tingnan nyo, yung mga Muslim when Muhammad was reviled, meron yatang cartoonist na nasa European cartoonist who made fun of him. Galit na galit ang mga Muslim, gustong patayin yung cartoonist. Sinasabi, bakit yung mga Kristiyano hindi ganyan? Tayo sa Pilipinas, pinapabayaan natin. Hoy, mga kapuso, the Muslim religion is based on something else. The Christian religion is based on love and turning the other cheek. Every time tayo ginagawa natin yung ganyang klaseng gusto ko. Hindi ba ginawa yan ng mga Kristiyano sa mga Hudyo for I don't know how long, for maybe 1,000 years, and it's still going on now. Yes? Right? That's not good. Hindi ba? Pinabayaan natin, kala natin, we blame the Jews for killing Jesus. My goodness, Jesus was a Jew. Diba? Please, let us not. In other words, mga kapuso, live and let live. Kung ayaw natin tignan, wag natin tignan. Period. Okay. Teka, narito kasama natin isang visual artist at activist din na si Raul Ignacio Rodriguez. Isa po siya sa kasama dun sa exhibit magandang umaga sa iyo. Iggy. Yes. My goodness. Iggy, ikaw pala may-ari ng chopper, ha? Si Iggy naman ang may-ari. Okay, teka muna. Sabi ni Archbishop Cardinal Gaudencio Rosales, parang tagos hanggang kaluluwa daw yung pinalabas doon, no? Masyadong offensive daw yung art installation na yun. Ikaw, anong part dun sa... Kasi, Marimini, sama-sama, mga 20 ba ito na artist o... 32. 32. Lahat ba tumaas yan? Lahat po galing sa UST po. UST ako Anong part ka ron? Yung ba yung... Kasi sa akin po ay yung directly in front dun sa work ni Medeo. It's a oil painting on canvas. Tapos anong, may imahe ka ba ng... Mainly it's about, yung imahe niya ay isang parang anghel rising from yung destruction and chaos. So hindi kasama dun sa mga sinasabing offensive? Ang understanding, meron nagsabi sa akin, Iggy, because I did not go. Meron nagsabi sa akin that particular painting was not in plain sight. In other words, meron parang warning na nakalagay doon na this might be offensive. Meron pong disclaimer sa labas nung gallery. May disclaimer. Ano nakalagay doon? But the disclaimer is mainly nagsasabi lang na hindi ito official na UST exhibit, parang ganon.
Pero yung work, actually, it's an installation piece, yung kay Mideo Cruz. And it was... Anong ibig sabihin ng placed- installation piece? mainly installing different images Yeah. and Okay. Parang three-dimensional. montage lang, halo-halo na montage. gano'n. Basically, montage Montage ng siya. mga iba't ibang mga posters. Nakita mo, na-offend ka ba? Personally, hindi po. Oo. Ano ang nakita mo nung nakita mo na mayroong penis on the nose of Jesus Christ? Personally sa akin po kasi dahil sanay na po ako sa bilang isang visual artist, sanay po ako sa mga symbolisms, etc. Ganon. Kaya parang tinitingnan ko rin personally din na halimbawa kung ang nandun ang sinasabi na male genitalia, di tinitingnan ko na bilang phallus or isang symbol of power. Matagal na pala ito exhibit na ito, no? 2002 yata, UP. Yung Pinisita niyo? particular work na ito po ni Mideo Cruz ay nasa UP pa po nung 2002. Sa Ateneo, 2004. Yes, sir. So, pangatlong exhibit na to. Pangatlong exhibit ito. I did not know that. Bakit parang ito yun yung may mga sexual, rin? May different versions. May different so hindi versions ganun of the work. But then the idea is still there. It's still there. Yes. Okay, kamusta? Nakakaranas? Bakit si Mideo Cruz ang nakapronta? Si Mideo po. Yung ibang mga artist nakakaranas, di ba, ng parang harassment ba? O Actually, mas yung kami kasi po right after yung closing sa CCP, nagbuo po kami ng isang broad formation ng mga artists coming from different fields, mainly in defense of freedom of Freedom of speech. expression, And yes. syempre, calling for anti-censorship. Kaya may mga ilan sa mga professor, actually mas professor pa sa pagkaalam ko, isang professor ng fine arts sa UP, ay tinawagan siya, may mga ilang threats. But mainly, syempre, si Mideo Cruz at saka si Miss Karen Flores ang nakatanggap po talaga ng mga I don't like the way it goes because, itong first step na gano'n, kung ayaw niyong tignan, huwag niyong tignan, hindi naman kayo forsado You don't have to go there. Hindi naman, it's not as if he wanted it to be taken a movie and shown to the public, ganon. It was your choice to go ang to sinasabi, Manuel, ng iba, CCP kasi ito, gamit pera ng tao. So, sa gallery nyo, doon, pwede nyo Sandali lang. Yun ang sinasabi nila but sino ang magsasabi na ito hindi pwede, ayan pwede. Ito disente, ayan hindi disente. Ikaw ba? Ako? Sino ba? In other words, it's, kung ayaw mo, di wag mong tignan. Simple lang. Anong plano ng mga artist na ito? mainly mas para i-push yung call for freedom of expression. Kasi sinubukan namin iangat yung usapin Ano nila. ang sinabi ni Mideo Cruz? Kung what was he trying to show? Ayun. What was he did Ano anybody mensahe ask niya? him? Ano ba ang mensahe niya? Is this, kasi ang interpretation ko, he was trying to show the forms of torture and mockery that Jesus would experience if he were being tortured and reviled Sa and ngayon. mocked now. Yes. Ano naman ang kanya? Somehow ganun Kanya din. ng interpretation ko Somehow ganun din po, yung mockery. But it's not Yung basically ethics about... anong mensahe nun? Anong sabi Yan niya? din po, ang pinaka-mensahe po nitong installation, batay sa pagkatingin ko rin at sa pagkatanggap din, ay isang reflection ng lipunan ng Pilipinas. Yung usapin ng yung phallus symbol. Male chauvinism. Male chauvinism. Ay, Tapos daming yung pwedeng machismo. And at the same time, dun sa cross po, kasi nandun yung male genitalia sa baba, tapos sa gitna po ay meron salamin. So kapag tinignan niyo po yung cross, so it reflects you. So kung hindi lumalabas ka po ang artist, hindi mo reflection. maintindihan yun. Kung hindi ka ng art, di ba? Kung May mga ordinaryo ilan. ang mananampalataya, offensive nga sa May mga sa ilan faith po, mo. may Parang mga ilan. natcha-challenge yung faith mo pag gano'n, di ba? Bakit That's challenge precisely yung faith mo? Kasi, mas lalong, Maring Winnie, mas sa isang lalong sasabihin mo. saradong, yung imahe, part ng kanila pong veneration yan Pag parang kunyari, litrato ng magulang mo, pag binaboy, magagalit ka. Respeto nila yung mga image, part ng kanila pong celebration, or, tsaka yun nga, binabanggit mo kung noong araw sinakripisyo ni Kristo yung buhay niya, bakit mo babastusin naman yung larawan niya? Muna, sandali Yung lang. imahe niya. No, let's ask, if Christ were here today, at nakita niya yung litratong yan, o yung painting na yan, or ang sculpture na yan, ano kaya ang gagawin niya?
Magagalit ba siya kaya? Alam mo, ang utak na si Tatawa Kristo, lang yan. napakalaki sa utak ng tao na Oo. hindi natin si Kristo maunawaan yun. And that's Diba? why- Infinite siya, yung love niya. Tao tayo, madali tayo humusga. But Oo. that is the point. Oo. The point is, kung tayo huhusga, okay. Kung ayaw natin humusga, huwag tayo humusga. In other words, but we must not be forced to a particular to a particular frame of mind. Hindi pwede yun. Hindi pwede tayong ma-force na, ayan, masama yung picture na yan. Hindi yan, pwede yan. Hindi pwede gano'n. Kunyari, No, I'm sorry. Oo, pero yun lang yung kunyari litrato mo, Maring Winnie. Oh, sure. Kunyari, meron akong lagyan nakikita ng litrato. sungay ka. Oh, di ba? That Hindi is ka the artist. ma-offend nun. No, why should, sandali lang, Igan, why should I, if that is the artist's rendition of me, na kasi Maring Winnie talagang masamang tao yan, even yan, etc. Well, that's what you think. I don't agree with you. I think I'm a good person. Litrato ng but I kasi will- sinasabi, litrato ng mahal mo sa buhay, Iggy. I-exhibit na gano'n din na may mga sexual organ. Hindi ka ba ma-offend nun? Alam mo, Yun yung sinasabi nila, alam mo, Maring mga puso, Winnie. sa bahay namin, may debating ganyan eh. Oo. You know, 3, I think it's tasteless myself. Frankly, I think it's tasteless. But I am not going to impose my judgment on this artist. I think, in other words, yung debate sa aming bahay, Oo. you know, sabi nung dalawa, 6 kami, sabi nung dalawa, tasteless, you know, it should be removed, etc. Kami, tasteless, but it should not be removed. Meron mo Because sila of the mga gallery eh, di ba? So, nasa na ngayon yun? Tinanggal nyo na ba sa Ay, CCTV? nasa Yes. yun, nandun pa rin po. Andun pa rin. Pero sarado Pero na. yung sarado po. Yung Hindi na buong pwedeng... exhibit. Sorry, I mean, that's how I feel about it. And I feel very strongly about it. Ako nakita ko pero medyo... Medyo nawalaan ka ng gana. Hindi, nasubukan yung fate ko doon. Oh. Nasubukan! Siyempre! Kung picture ng nanay ko yung ganun nyo, Ay, baka... hindi nasubukan. In other words, you were very... You rose to the defense. Siyempre, kasi lalo nalaman ko, Tomasian pa. Di ba? Hindi naman... Ewan ko kung ba't... Iba kasi yung finance eh. May ibang ano sila Saan eh. Tomas ka nga Yes, pala? of course. Iba yung... Galing din ako sa ano eh. Engineering. But you know, there was no intent for them. There was no intent After the for them context. to revile. There was no intent to make Hindi fun. nga siya napaliwanag ng gusto kasi Tama. sumento dun sa artwork Tama. ni Midenyo lang. Sabi ko kasi kanila, yung papanin 31 artist doon. Hindi naman sila buti nga Iggy nandito yung ibang artist. Di ba? Si Midenyo lang talaga yung... Na-focus. Na-focus. Okay, naku, kapos na tayo sa oras. Maraming salamat sa iyo, Iggy. Raul Ignacio Rodriguez. Hindi ka may-ari ng chopper, ha? Wala pisada na, no? Di ba, Jose Pidal, siya rin umangkin. Oh, God. Okay, maraming salamat. Kasama po natin Professor Winnie Monzon. Unang balita na.